Hi, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng logo kagaya nito. Yung simpleng logo lang. So, of course, kailangan natin mag-login sa Canva account. Punta ka lang sa canva.com, tapos mag-login ka. Tapos dito sa create a design, click mo lang yan. Type mo lang logo. So, ito yun. Yung basic na logo lang yung gagawin natin. So, ito. So, this one, meron siyang mga options na pwede mong gamitin agad. So, for example, this one, lumabas siya as option dito para pwedeng gamitin. Ang pangalan nito is Pet Dog Lover Community Logo. Pwede mo na siya i-type dito, Pet Dog Lover. So, ayan, lumabas siya, Pet Dog Lover. So, pwedeng gamitin natin yan, pero palitan lang natin yung mga elements niya. For example, dahil ang gagawin natin is ito yung gagayahin natin. Kaya i-remove lang natin tong text, tsaka image. Tsaka yung sa center, yellow yung andito. So, click lang natin yan. Tapos, click tong color box. Tapos, scroll down ka lang. Ito yung yellow. So, yung sa akin kasi nakasave na siya as palette. Pero kung wala pa, pwede naman dito yellow. Pero kung gusto mong ganito na specific na yellow talaga, so ang ano nito is, color code nito is ito yun, FFEA41. So yun yung color code niyan. So next naman is, itong icon ng mouse. Pero, wait, palitan naman natin yung kulay. Diba black yung nasa gilid? Dito is, palitan natin ng dark blue. Ito yung nasa baba. Yung andito sa example is, hindi siya yung basic na blue lang. Tingnan natin kung ano itong. Let me see. Ito yung color code niya. 0C3974 kung gusto mong gayahin. So, yan yun. Next naman is yung mouse na icon. Punta ka dito sa elements. Type mo lang mouse. Yan. At ito yun. So, palitan lang natin yung kulay. Dahil black po yan, palitan natin ng blue. Ito yung nasa baba. Yan na blue. Next naman is yung word or yung mga text dito. Virtual Assistants / Freelancers PH. So, ang gawin natin is punta dito sa text. Pwedeng subheading o kaya heading, depende yan. Yung sa akin, iba dito kasi in-upload ko na yan eh. Pwedeng gawa ko ng tutorial paano yan i-upload. So, ito yun. Ano yun? Virtual Assistants. So, nakaka-caps lock lahat. Virtual Assistants. Tapos, Freelancers PH. So, di ba naka-straight lang yan? So, yung previous na tutorial ko kahapon is about kung paano mag-curve ng text sa Canva. So, click lang natin yan. Punta ka dito sa effects. Click mo yung curve. So, nandito siya. Yan, sobrang laki. So, kailangan natin i-adjust yung pagka-curve niya. Ayan. So, perfect na yung pagka-curve na, kaya lang, ang laki ng space dito. So, ang gawin natin is, punta ka dito sa letter. Ganyan. Para mag-move po siya. Ayan. So, that's it. So, ito na po yung logo natin. Napakadali lang gawin. So, thank you so much for watching and please like and subscribe. Thanks!